Hi, so nandito po ako ngayon para magbigay ng quick overview ng aming store management system. So, share screen ko lang po saglit. Ayan. So, ito po yung aming dashboard ng store management system natin. So, yung first ko pong ipapakita is itong tinatawag nating week view system, week view na chart. So, sa week view na chart, pwede nyo pong i-edit yung daily target revenue nyo po. So, sa ngayon, nilagay po natin siya 6,000. Pwede nyo po siyang i-edit kunyari ng 5,000. So, yung system po mismo yung mag-a-adjust para ma-hit natin yung ating revenue target. Kaya dito po sa week view revenue, pinapakita po neto yung ating daily sales. Galing po siya doon sa ordered stub po na kinrate po din natin. So anyway, discuss na po natin yung chart na yun. So dito po sa sa week view na revenue natin, meron po tayong tinatawag na daily adjusted target. So yun po yung sinasabi natin kapag kunyari, yun nga po, sinet natin yung target natin ng 6,000 pero at any given day, hindi naman ibig sabihin na 6,000, di ba yung revenue natin makuha. So ang gagawin ng system natin, i-adjust niya yung target natin para ma-meet pa rin natin yung 6,000 per day. So for example, if titingnan nyo po siya dito sa kabilang sheet, sabihin natin na 6,000 first target natin. Pero nung araw na yon, nakakita po tayo ng 7,200. So, automatically, yung ating adjusted daily target, mag-a-adjust po siya doon sa 5,700 para parang ma-compensate na po nung over natin na target. Consequently, kapag naman po yung ating target is below nung below nung sinet po natin, mag-a-adjust po ulit yung adjusted daily target natin. So dito po kung mapansin niyo, 7,240 po yung first day natin. Tapos bilang bumagsak siya ng 1,127 ng second day. So yung target natin, nagsimula siya from 6,000, bumaba po siya ng 5,793. Tapos dahil po naging 1,100 lang po yung kinita natin nung second day, nag-adjust po yung target natin ng 6,700. Ngayon po, kapag i-compute nyo po yan, actually ang magiging lalabas niyan is itong tinarget po natin ng 42,000. Ayun po. Kumbaga. Ngayon, ito naman po sa ilalim, ito po yung tinatawag nating revenue history. So basically, ito lang din po siya, itong week view, pero nakasum po siya either weekly or monthly. Yan, ito po. And pwede rin natin po i-edit yung ating filter method. So pwedeng 3 months lang yung makikita ninyo, pwede rin naman din po 6 months. Parang ganun. Next naman po na gusto ko pong i-highlight ng ating system is ito po mismo na order stub po natin. So basically yung order stub po natin is dun po nilalagay lahat ng ating mga orders. So makikita pa natin yung status niya, kung kailan siya, yung operation natin siya ginawa, kailan na i-order yun, kailan siya na-pack, tapos kailan siya na-drop, as well as kung kailan yung kanilang deadline. So, dito po sa ating system, meron po tayong tinatawag na active order system. So, pwede po natin i-filter lahat ng mga orders natin para makikita mo lang is kung ano po yung active na kailangan gawin po natin. So, right now, ibig sabihin po nun is kailangan natin makita ilan yung ready to ship, tapos ilan yung mga kailangan i-pack natin. So, pwede natin siyang i-set din po kung gusto nyo makita lahat ng orders po natin. So, ibig sabihin lang po nun is lahat po kahit po yung na-drop na items is ipapakita niya. Ay, ito po siya. Ayan, so makikita niyo po lahat po ng mga na-drop is papakita niya rin po pag nakita natin yung show orders na tab. Ngayon, makikita niya rin po dito sa deadline or SLA is yung mga schedule po kailan siya dapat ma-drop. So equivalent po siya dun sa mga Lazada, Shopee natin na SLA din po. So kung mapansin nyo, yung color red is para sa mga immediate na kailangan ng i-drop. Yung yellow is para sa mga malapit na pong ma-drop. Kasi po, gusto ko rin po sana pakita sa inyo na meron po tayong 2 modes dito sa order system natin po. So, pwede po natin siyang iset dun sa show packing list. So, ibig sabihin, ito po yung ipiprint natin para maibigay po dun sa magpapack natin. Which is, ito po yung itsura niya. Ayan. So, yung next naman na gusto ko po sana ipakita sa inyo is itong
raw orders na tab po natin. So basically, yung ginagawa po ng raw orders tab po natin is kinukuha niya po yung raw data galing po dun sa Lazada shop natin. Tapos kino-convert niya po siya into tabulated data dito po sa ating orders tab. So, pakita ko lang po na mabilis. Kakopy po lang natin yung in-export natin data sa Lazada shop natin. Tapos, i-paste lang din po natin siya dito sa tab po na ito. So, automatically, pag click po natin itong update orders po na ito pong lahat ng mga data nito is idadali niya po dito sa orders natin. So, magkakaroon po siya ng mga bagong tupak. Tapos yung mga napak na tapos i-wrap na siya is may i-update po siya as ready to ship. So wala na po kayong kailangang i-edit. Kailangan nyo na pong pindutin yung link, ay yung button po na ito. Itong button na to, tapos yung sheet na po yung gagawa para sa inyo lahat. And guys, so ito lang po yung quick na overview. Marami pa po siya actually mga features. I-discuss ko na lang po siya in detail para doon po sa extended natin na feature discussion.